Okay, so ayun guys, nandito na naman tayo. Ito na. Sa wakas, mag-upload na naman ako ng vlog after after 2 months. So ito yung vlog natin ngayon. So ngayon nagpe-prepare kami. Time check, 6 o'clock in the morning. At dito kami nagbe-breakfast ng pancit canton. So yun, Christmas party ng Section Lily, Christmas party sa MBHS Student Christmas Party. So pupunta ako doon, isasama ko yung anak ko, yung gigisingin ko pa si Riley, tulog pa. So andito yung asawa ko. Ayan. So pupunta na kami doon, magki-Christmas party ako doon, and it's now time para bumawi. Mambubuli ako ng estudyante doon. So that's it. Merry Christmas everyone. So sana ma-enjoy niyo tong video na to. Okay, yung game namin ngayon. So, nandito kami, Christmas party ng Section Lily. Okay, yung game namin is called Time Bomb. So, ang mangyayari lang ngayon, yung mga boys na nandoon, nakapiring sila. Pakita mo. Yan. Tapos kami dito, lahat ng mga stop toys. May powder to. So, Time Bomb, bawal nilang matapakan yung mga basura na nasa sahig. Pag natapakan nila, ibabato namin sa kanila itong stop toy na to. So, game na ba?
kasama.